All right, we're live. Hi guys, it's Neil here of Axe Corner. of Axe Corner. Um, sorry kung medyo natagalan po tayo ngayon um, mag-record po ng ano, mag-share po yung aking naranasan sa pagkuha po ng OEC. Um, today is September 11 na po and uh, kailangan ko po siyang actually habulin bago pupunta sa work. And then um, gusto ko din po yung habulin yung time kasi yung may part doon sa portal, sa website na hindi na siya accessible after 5 p.m. sa Philippine time. So, meaning to say kailangan natin mahabol 'yan today kasi gusto ko kayong gusto kong ipakita sa inyo on screen kung ano yung mga kailangan talaga kasi uh, yun ang mga tanong lalo na doon sa mga first timer. Ako din bilang isang first timer na kumuha at nag-process ng OEC. So, karamihang tanong uh, ano yung requirements, uh, magkaano, ano pa ba yung uh, kailangan kasi bukod po doon sa mga nilagay doon sa ano may mga kailangan po tayo dito sa Russian side. Uh, dito sa base ito sa ating uh, sa ano po ha, sa mga pupunta dito sa Russia magkukuha ng OEC. Okay, so let's get started. Dito po sa screen ay um, ipapakita ko po sa inyo yung uh, magi-share screen muna tayo. Magi-share screen. Share screen. Share. Alright. So, ayan po. Sana ay makita na ninyo yung ano, yung tawag nito, yung aking screen. <laughs> for today's video. So, yung una pong gagawin natin ay punta po tayo doon sa online services. Ito po yung site na to. Um, hindi pala nyo, hindi nyo pala makikita. However, um, ilagay ko na lang sa description yung onlineservices.dmw.gov.ph So, yun po yung site na ating pupuntahan. Ayan po, so kung makikita po ninyo sa ating screen, um, ibahin natin yung ating ano para mag ayan. So kung makikita niyo sa ating screen diyan po ay may let's go. Diyan po dito. Dito ko po dito po tayo mag-sign. So doon sa mga first timer kasi ako din first time ko ma ma ano ma encounter itong site na to. So yung ginawa ko ay nag-register ako doon. Nag-register ako doon. So kung, uh, uh, click mo lang yung let's go. hindi talaga siya ayan pala so sa baba ay mag ano ka maglagay kayo ng iyong uh, ilagay mo yung details ng iyong like login kung sa akin kasi may login na pero pag hindi dito, dito ka po sa register kung wala ka pang account so mag register ka muna if you're first timer kagaya ko dati and then login so i-close mo lang itong ano na to yung nag-pop out about sa pag-ibig about sa pag-ibig. So dito, ito po yung ating dashboard. Kung makikita po ninyo, yan po yung aking dashboard. Oops. Ayan. So, yan po yung aking dashboard. Yan yung ating dashboard. Oh my God. so, ah uh, kasi dito, kung sana makikita nyo yung aking cursor, gusto ko palakihin sana yung ano eh. Paano ba ito palakihin? Ginawa ko na yung kanina. Where is it? Ayan. So kung makikita po ninyo, 'yung aking cursor, dito po ako sa Direct Hire application. Gumawa. Kasi um Direct Hire po ako. So dito po niyo po makikita ang inyong tawag nito, ang um, uh, progress ng inyong dito po, dito sa status, 'yung status ng inyong application. So ano ba 'yung gagawin niyo? Ano ba 'yung kailangan nating um i-upload na document? So punta lang po tayo sa My Application. Okay? Habang available pa siya, i actually i-hide ko dan ninyang nasa gitna, sa gilid. <laughs> That's for my details. Okay, so dito tayo sa ano, so, ah uh, okay, so dito tayo sa ano, dito tayo sa diretso sa my part na to. Kasi ito yung mga kailangan ng stage 1. So yung passport, i-upload ninyo, kung makikita po ninyo yan. Yan, yan po yung cursor, nasa first, yung check na. Tapos, kung kayo ay may visa na, kasi hindi naman tayo makapunta doon pag walang visa, um, kailangan nyo muna magpa-stamp ng inyong working visa doon po sa Russian Embassy. So, ito po yun. So, pinikturan ko siya, tapos in-upload. And then, yung inyong, um, yung ating employment, employment contract. Yung employment contract po natin ay... Yung ano po, yung English na kasi sa atin ay ah uh, Russian usually mostly sa akin kasi Russian yung contract so mayroon akong 16 pages na contract kasama yung pang 17 yung um OI atawang uh, So, yun po yung ating i-upload doon. Pero, kailangan nyo po siyang i uh, tawag nito, i-compress muna ng PDF ng isang file lang. So, picturean nyo lahat, 17. Or kung may ano na kayo, PDF file na kayo, yun yung i-upload niyo kasama yung apostille doon. Tapos, ito pa yung company profile or business license profile. So, yan po. Yan po yung aking, sa uh, saka pwede ko palang i-click. to uh, contract. Ayan po kung makikita po ninyo yung aking visa. Um, yung passport, uh, employment contract. So ito po yung aking contract, ina-upload ko po siya in PDF file, Pinikturan ko yung kulang siya at in upload At uh, saka yung company profile, yung endorsement letter ng POEA. Yan po yung apostille na lang yung nilagay namin. At uh, saka yung additional country, additional country specific requirements. So, ano pa ba yung mga ibang requirements na kailangan doon? Tapos, additional uh, tawag nito, sa phase 1 pa lang po ito mga friends ha, additional document to support your job application. So, usually, ang ilalagay po dyan ay yung, pro, um, yung CV, yung inyong resume, and then, tsaka yung notarized statement po, notarized statement doon po sa inyong ano, doon sa inyong translation ng inyong contract. And then, yung medical certificate, ito yung gusto kong sabihin. E, ano ko muna, e, full screen ko yung aking sarili. Uh, alright. Dito po sa ano, dito po sa ano mga friends, dito po sa medical, uh, tawag nito, medical certificate, ang kailangan lang po natin actually dito, ay hindi ko siya inakala na kailangan ko pa pala siya kasi I have uh, medical insurance already from from sa company. So yung gagawin po natin doon na ito po yung ating gagawin din doon. So kailangan din mag-secure na dapat physically fit to work kayo uh, sa country na pupuntahan or dito sa Russia. Yun po ang isang kailangan. And then uh, yung PEOS din, kailangan din po yon at saka yung POI -E clearance. Yung POE clearance, yun po lang, ano na yan, phase 2 na pala yan. Uh, yung phase 1, ang hanggang, yung phase 1 pala, hanggang, lang, hanggang dun lang sa medical, tawag nito, medical um, certificate. Ito po, kung makikita po ninyo itong phase 2, itong nasa aking cursor, kung saan yung aking mouse. Tapos pag meron na kayo niyan, ay mabibigyan po kayo ng appointment. Um, uh, mabibigyan po kayo ng appointment ni, um, tawag nito, ni OECI, ni, ni POEA na, Okay, you are for PIDOS Kasi kailangan yung PIDOS, yung pre-departure, orientation, and seminar. Kailangan nyo po yung certificate. So pag meron na po kayo noon, ay makapag-proceed na po kayo sa step 2. So ano pa ba yung kailangan? Isa na kailangan yung aside sa medical. Kasi yun yung common na tinatanong. Medical at saka yung OFW insurance. Yung magkaano yung cost ng OFW insurance? Yung sa akin po, yung katabilang ng POA doon sa may Ortiga, sa may DMW office, ay ano po yung 2,000 per year. So I suggest na isang taon lang din yung kukunin ninyo kasi yun lang din yung kinuha ko, one year lang 2,000. Tapos yung medical ko naman, kasama na din yung pag-rush noon. Uh, pag-rush ay nasa 5,000 yung aking binayaran. Now, magkaano yung binayaran ko pala sa ano? Ito yung binayaran ko sa... Oh wait. Ito po yung aking binayaran. Palakihin ko muna. Ito po yung aking binayaran sa pagkuha ng OEC. Yan po yung aking binayaran, 7,165. 165. So bago po kayo pumunta doon, ay kailangan ma-upload nyo muna ang lahat ng documents dito sa step 1. Sa step 1, para po ay A uh, magkaroon po kayo ng appointment. Pag nagkaroon na po kayo ng scheduling, ipiprint niyo po yung galing sa DMW na to dito sa, mag, ano kasi magnonotify ito, di ba sabi ko sa inyo dati ay uh, magnonotify ito dito po sa my part ng, dito po sa my type sa status. So kung ano ka na for PDOS uh, scheduling ay bibigyan ka po nila ng tawag nito. Bibigyan ka po nila ng uh, notice na for p dos ka na kasi hindi ka makapag, makapag-proceed sa step 2 kung hindi pa na-evaluate ang inyong lahat ng documents. Kailangan pa kasing i-evaluate yan. Ang sabi kasi sa akin, ang daming nagsasabi sa akin before na mas ano daw, mas tawag nito, mas madali pag sa province at Ang sabi din, naman sa akin doon sa, sa mismo sa POEA ay, ay sa DMW ay ano po, um, yung information doon sa satellite, yung mga magagather na data, ipo-forward pa yun sa kanila doon. Pero huwag kayong pumunta agad-agad doon sa PUEA, sa DMW, sa May Manila, sa May Ortigas, kasi hindi po siya like, hindi po 100% na ma, ano po kayo ma-accommodate kasi sa dami po ang mga aplikante. So on, ano ba yung una niyong gagawin? If you are direct hired po, kasi ang dami nagtatanong din sa akin dito na i -ano daw, i cover po daw ng company ng employer nila dito para magkaroon po ng legal um, documents. So which is okay yon actually, okay yun. Um, yung gagawin niyo doon pag nasa ano na kayo, nasa tawag nito na sa Manila na kayo, pag mapapastam kayo, mayroon na kayong visa, i-upload nyo muna lahat ng documents ninyo doon po sa step 1. Kasi pag um, qualified na po kayo for step 2, approve na po kayo after pidos na-upload nyo na po yung PDOS, ay... Uh, makapag-upload ka na po ng document sa step 2. Ano pa ba ano ba yung mga document sa sa step 2? So, yun na po. Balikan po natin. Yung sa step 2 po, sa phase 2 pala, ay yung medical certificate yung po sa tsaka yung proof of certificate of insurance which is yan yung kinuha ko dito sa ay doon sa Manila yung OFW insurance tapos ito pa um, kailangan niyo din ng compliance form paano ba to palakihin compliance form ko makikita po ninyo sa aking screen ito compliance form po hindi pa po ako nakapag-upload kasi Anong tawag nito? ah... Uh, Anyway, gumawa na lang po ako ng parang notar, nagpa-notarize na lang ako na isa sa, ay, yung nag, Promise ako na yan, no, i-submit ko siya pag dating ko dito. Na-submit ko naman doon sa email, sila na po yung mag-upload kasi wala na po akong access dito. Tapos dito naman, if you're um, nasa household service sector na work ito po yung kailangan ninyo, which is wala sa akin. Tapos yung uh, sinasabi kong PIDO certificate, which is very important. Yung PIDO certificate po na ibibigay sa iyo, um, ibibigay sa atin ng tawag nito ng DMW after po after po natin maka-join ng orientation. Okay. So um balik tayo dito. Sorry guys, ha? impromptu talaga tayo for today's video. Impromptu pala impromptu talaga tayo. So yun po yung aking na-experience um so para po doon sa mga ano sa mga pupunta pa lang uh, magpa-process pa lang ng UIC ay kailangan nyo munang ng uh, i-upload lahat ng document dun po sa online services. Ilagay ko po dito siguro sa comment section or dito yung link, online-services.dmw.gov.ph And then, i-upload nyo po yung lahat ng documents na ina doon para po magkaroon po kayo ng scheduling for p PDOS. Kasi hindi po kayo makapag-PDOS kung hindi nyo po nasi-secure lahat ng documents na yon Kailangan nyo muna yung details nyo, yung passport, anong ta passport, yung contract, translation, yung apostil, tapos yung lahat-lahat. So if you're here, kung amon nyo dito ay, um, tawag nito, kung amon nyo ay i-hire kayo sa, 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 company nila, kailangan nyo yun yung, yung, compliance form. So yung compliance form ay makikita lang din ninyo doon so kailangan mag uh, pastamp, magpa picture magpa signature kayo ng inyong employer um, job title niyo po kung ano yung job title na ilalagay sa inyo kung belong kay sa high skilled worker and then um, yung stamp ng company at saka yung um, uh, those um, yung position ng, ng, ng employer, yung employer name at saka yung CEO ba or CEO or what, whatsoever. So yun po yung kailangan. And then pag sa Pilipinas naman na side, ay sa Russia na side dito, you need to secure your passport um your uh, contract. Kailangan po naka uh, naka-translate yon tapos yung statement doon sa nagtranslate sa nag-notarize. And then yung apostille. Yun po yung kailangan. Uh, doon naman sa Pilipinas, aside po doon sa mga requirements na kailangan, yung medical at saka yung OFW insurance, yun po yung pinaka-importante. Kasi yun, kailangan mo pa doon na may, ano ka po, may uh, physically fit to work. Yun, yung sa medical. Tapos yung sa insurance naman, ay uh, yung para doon sa parang repatriation ata, yung kung ano mangyayari. So yun, yun po yung isang kailangan ninyo. Pero wag muna po kayo pumunta doon sa, um, sa Manila kung hindi pa po kayo nakapag-schedule ng, ng tawag nito ng for pidos kasi sayang lang din yung time yung nangyari sa akin. And then, um, isa po sa kailangan po din yung gawin is kailangan nyo pong magpabook ng appointment din sa visa stamping sa Russian, Emba um, Russian Embassy. Mag-email lamang po kayo dun sa email or hanapin nyo po dun sa post ng Russian Embassy at ano yung requirements. Kasi sa akin, yung HIV test, tapos... Um, police clearance, NBI clearance, contract, yun lang naman ang hiniis sa akin at saka yung invitation. So kailangan nyo munang mag-online application tapos book um, ng appointment tsaka pupunta doon sa embassy pag naka na kayo ng uh, booking ng Russian embassy and uh, yung binayaran ko kasi pag sa multiple entry, sa multiple entry po na rush, yung sa akin is nasa 26,880 po yung aking nabayaran sa aking visa processing. So sa regular naman, magdidepende kasi yung um, babayaran niyo doon sa ano sa entry kung multiple entry ka ba or single entry yung types of visa base lang po ito sa ano po sa working visa po so far may mga questions din naman doon sa embassy sa Russian embassy sa Pilipinas um pag halimbawa yung job title mo dapat you know exactly kung ano yung function mo sa trabaho mo kasi bago yung ating consul doon actually nagcha-chat kami nag-exchange kami ng contact um, yun lang, um, based lang din sa aking experience, alam ito ng aking mga kasabayang Pinay, nag na ako doon, tinanong ako, tapos, uh, yung iba kasi is balik manggagawa eh. Yung parang, ano na ako, first time kasi ako mag-process mag, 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 mag ng working visa. So, ang daming tanong sa akin, ang daming tanong, konte So, ano yung company? Kailangan may background ka sa company na tinat, uh, pagtatrabahoan mo. And then, uh, you need to know your job function as well. So, ano yung job title mo? If you're, uh, for example, uh, a software engineer or uh, whatsoever, kung company naman, that dapat anong industry na bilong yung inyong company pala, kailangan din mag-match doon sa job title na uh, andun na nakalagay doon po sa contract mo ninyo. Sorry guys, sa super impromptu to. So yun po yung sa Russian side. Doon naman sa Philippine side, yun nga po, um, yung requirements, makikita nyo din po yan sa Russian Embassy, uh, sa website ng Russian Embassy, kung ano yung types of visa ang kukunin ninyo. Pero so far, working visa is working visa talaga, di ba? At tsaka, um, yun yung visa kasi ang pinaka-important. Kailangan ng visa number doon po sa DMW website. So, um, ang dami kasi nag-ano din nagtatag sa akin about on OFW Pass. Well, so far, um, wala pang update doon sa OFW pass. Forget muna, kalimutan muna natin yung uh, OFW pass at focus muna tayo sa ano sa yung system na OEC. Yung OEC or e-receipt, yung tatawagin ata nila e-receipt. Si so yun naman po kasi ang hi ang kailanganin sa immigration. So yun, um kailangan niyo munang mag-upload lahat, lahat-lahat ng files doon, doon sa uh the MWU website online services that and then ah uh, wait nyo po update uh, check kayo every day kung na na evaluate na nila na validate na nila tapos mas schedule ma, um for scheduling ka na nang tawag nito na pidos so while ano po while while nagaantay ka ng ano ng schedule ng PIDOS, kailangan mo munang, pwede ka na siguro magkuha ng ano tawag nito magpa-medical at saka kukuha na din ng ng insurance kasi uh, ma-upload at least may kopya ka na doon at ma-upload mo na doon and then you have to prepare your kuan din online payment. Tapos yun na, um, doon naman sa immigration, sa akin, kasi bilang first-timer, tinanong lang ako bakit ako magra-Russia, bakit ako, ano yung magiging trabaho ko dito sa Russia, bakit ako from from student visa ba, bakit nag-switch ako ng ng work visa which is uh, manageable naman yung questions uh, manageable naman yung questions and then yun lang um syempre 9 years din akong nag ano yung eh, student visa so syempre gets ko din yung ano part ng immigration tapos yung step 2 nagarun pa ako ng step 2 for screening so ano ba yung mga functions ko and whatsoever basta yun lang, hindi sa mga narinig ko sa mga kabilang um, kiosk, hindi sila hininga ng OFW pass. OEC din yung hinahanap nila. And then, yun, yung sa airlines, binigyan kami ng, ano, ng, ng brochure kung magkaano yung ano po tamin yung parang makukuha or something. So, nagkaroon ako ng reimbursement na 550 pesos. Yun lang. Before na dun sa, ano, dun sa boarding gate na binigay po ng... Basta may nagbigay sa akin na taga... <laughs> may nagbigay sa akin ng 550 pesos. So yun, yun lang ang so far ang share ko sa inyo mga friends. So ayan, balikan nyo po again. I-recap ko lang, kailangan nyo muna mag-upload lahat ng documents doon po sa step 1 or phase 1 sa online services and then but before that kailangan mo muna magstamp ng visa and then yun kasi isa sa part isa sa mga requirements doon sa step as uh, a phase 1 yung uh, visa so kailangan mo muna ng visa and then um upload nyo lahat ng documents nyo, contract and everything, basta and, andun yung hihingin yan sa inyo. And then yung compliance um, compliance form ay kailangan nyo din i-secure sa inyong employer kasi may, dapat may stamp pa ng company at saka yung salaysay kung ba, paano mo nakuha yung trabaho, kailangan dapat pala yun. And then, um, yung isa pa dyan na kailangan ay while waiting po dun sa PIDOS ninyo ay kukuha na agad kayo para mapadali yung uh, time ninyo sa I mean, I mean hindi na kayo mag-aantay or hindi na kayo ma-delay ay ano po kailangan uh, tawag nito magkukuha agad kayo ng medical insurance which is it cost me 2000 pesos ay hindi pala hindi siya OFW insurance and then yung medical uh, medical certificate kasi magkaroon ba ng medical exam na dapat makalagay doon ay physically fit to work ka ay nasa 5000 po yung aking binayaran tapos yung binayaran ko sa tawag nito sa pagkuha ng UEC ay nasa 7,000 sa first timer po ito ha. 7,165 cover po niya ito yung direct hire fee, OWA, OWA fee at saka yung pag-ibig fee. So yun po mga friends, ayun uh, yun po yung aking na-experience doon sa Russia. Ay, ay sa Russia sa DMW. So ayan po mag 10 o'clock na, malilate na ako sa work. So guys, thank you so much guys for watching sana ay makwento ninyo sa inyong mga kamag-anak or kakilala na balak mag-process ng OEC at uh, kukuha ng OEC papunta sa Russia kasi based lang po ito doon sa aking mana-share. Uh, ang aking na-share ay based lang doon sa aking na experience. Sorry guys super lutang talaga ako for today's video Monday na Monday and I need to be there na sa office by 10. So, yun, guys. Thank you so much for watching. This has been Neil Cabernetero of Axe Corner. I-upload ko siguro ito sa YouTube kasi nag-connect-disconnect yung aking VPN. So, yan po. Thank you so much, guys. And stay safe and welcome aboard. Bye. Bye. Bye.